vlog for today. Hi! Dala mo puti! Ayan, magbabanlaw lang kami. Oh, sige, sige. Picture taking muna. Tagal. Saba? So, dito tayo sa ROVE'S Resort. Ayan. Para makapag-jamming-jamming na din. So, marami silang mga bulaklak dito at napaka-preska ng hangin. So, ayan, nakikita nyo. Ang ganda. So, medyo maalon lang, pero okay pa naman yung panahon. Kahit magtampisaw lang sa dagat, okay na. Nakakalibang ang mga bulaklak dito. Ang gaganda kasi, tapos ang presko pa ng hangin, nakakawala ng stress. At syempre, ang sarap panoorin ng mga bulaklak. Nakakagana ng araw. Ang pag-ibig parang isang bulaklak na kailangan mong alagaan at palagahan upang ito ay maging isang matibay at magandang bulaklak. Kagaya ng isang relasyon, dapat matuto kang magpasensya at umitindi. Ay, char-char lang mga pangga. Diba ang ganda ng mga bulaklak dito at nakakatanggal talaga ng pagod. So, dito tayo sa kanilang room. Mag-room tour tayo. So, ayan. Yan yung kanilang room. Ang ganda. Sobra. Like na like ko talaga. At napaka-simple at napakamura lang dito for family room. Worth for 2,000 to 3,000 pesos. So, ayan, napaka-simple. Meron silang hot and cold. And then, ayan. May aircon na din. At kung gusto nyo mag-order, meron din silang food. So, ilalagay ko na sa description box if ever na gusto nyo pumunta dito or makipag-jamming dito sa resorts nila. So, ayan, napakalinis. Dito tayo sa kanilang another room na naman. Ayan. Ayan, wow. Ano naman ito ng mga rooms nila. Simplihan lang pero mga attractive. If gusto nyo, dito sa ROVE'S Resort Hotel, ayan, nasa Barangay Tan sa Estancia, Iloilo. Ang sarap dito magtampisaw, makipaglaro sa mga family, friends, at parang nawawala yung mga problema mo kahit saglit. Para kang tubig sa dagat na itinaboy ng hangin palayo sa akin. Ngunit dahil sa alon na sumasalubong na galing kung saan, heto ka at muling bumalik. Ay, masaya ako na magtampisaw sa dagat ng pag-ibig mo. Ay, I should be so lonely when I close my eyes. Imagined